Dito naman tayo. Ayusin natin yung hangin kasi yung kapre minsan, ano yan, ayusin natin. Wala na sakit. Talagang wala na. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi ko kayo pwedeng hilutin basta-basta kung may nakasanib sa inyo. Ngayon, continue po natin ang video natin ha. Pakashare na lang po sa mga nanonood. At huwag mo na po kayo tatawag bago natin ayusin. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Nawala na sakit ang ulo mo. Bumaba na init ng katawan mo. O, nawala na daw. Yung katawan niya, masakit yung katawan. Kasi, meron ka nakasalib sa ulo mo. Kita mo, hindi mo alam yung sinasabi mo, tinanong mo pa. Sinabi ko ba yun? Alam naman magsinungaling yung video. May video tayo, naka-live tayo. Tapos meron pa tayo sa YouTube channel ko. Ngayon, saka kita hilutin. Kasi, kita mo yung ipit mo, ano na lang. Lalaba po siya. Saka kita hinihilot yan kasi para mawala lahat ng sakit mo. Kahit, di ba, nawala na agad ng sakit ng katawan mo, ay ulo mo. Di ba? Katawan mo, hindi na masakit. Hindi na masakit. Ha? Kanina, ang bigat ng... Kasi nga, nakakapag ka. Tapos ngayon, isasarado ko ng selyo mo para hindi ka nalapitan ng lover boy mong kapre. Sabi mo kasi, mahal na mahal ka niya. Ganon. Hindi pa naniniwala. Kasama mo yung anak mo at asawa mo. Ikaw nagsabi niyan eh. Hindi, yung kapre nagsabi niyan. Nakikita natin sa live mamaya. Naka-live yan. Panoorin mo share mo yun sa'yo. Share natin. Dahil ikaw naman magpapatotoo niyan. Hindi naman kita kilala. Bigla kayo pumunta rito, nagturo lang. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Kahit ilutin pa yan ng 10 beses, 100 hilot pa, hanggang hindi nawawala yung spirit na masama, hindi yan. Kita mo na, hindi mo alam yung pinagsasabi mo. Sabi mo, mahal na mahal mo siya. Tindahan dito. Ay, mamaya ka na magtindahan. Ano gagawin sa tindahan? Pinabili mo plastic at saka Relax Hindi, lang. may akong plastic ito. Huwag meron na. mag-isip, diretso. Gana mo lang. Ayusin ko lang yung hangin mo sa likuran. Huwag mong lagyan power. Kabila. Madulas ng kamay ko. Relax. Relax. Walas na yung mukha mo kanina. Mahal na mahal ka ng kapre. Sabi mo eh. Huwag mong bibigatan. Gangan mo lang. Ako lang Gangan mo. Sensitibo to. Sensitibo. Yung kulang ng konti. Sa leg yan. Iga mo ng natural. Iga. Kunti pa. Kabila pa. Last. Higa pa. Sige pa. Yan. Diba? Takot takot Di tuloy, matapos, sabi mo. di tapos agad tayo sa gamutan. Kung magpapagano'n, sabi mo, takot na takot ka sa gano'n, no? Ano po yun? Pamarunong ganun eh. Marami tayong pasyente. Mabilisan na lang to. Ganito ka. Ganyan. Lagay mo sa leg mo. Kukunin lang natin yung hangin na kinuha niya. Ganyan lang, mild. Kaya, baka mo. Sige. Sige. Baba mo yung paa mo. Baba. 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 Huwag mong gagalawin. Huwag mong gagalawin. Sama mo Baba. lang. Sunod lang. Yan. Lumakitok na. Hinga na maayos. Relief yan, ma. Ibaba ang damit. Yan. Okay, tayo. Last. Okay na yun, ma. Palitan agad ko ng Humingi-tingin damit, eh. ha? Kasi yung damit niya, buhusan agad ng tubig, ha? Hawak ang mic. Oo, ma. Masyadong madulas yung pamay ko. Ito po, may pumpunas po. Sige, anak na. Sige. Sige, hawak. Ganun ulit. Lagay ulit sa braso. Sige, lagay ulit. Yan. Hinga na maayos. 3 times. 3 times. Eh, shit. Ngayon, galaw mo lahat ng balakang mo. Kung masakit pa, suntok mo, bahala ka kahit anong direksyon. Sipa-sipa mo yung mga paa mo. Tumalong-talong ka. Sabi mo in Jesus name. In Jesus name. Masakit pa ulo mo. Nawala na sakit. Salamat sa Diyos. Salamat po. Sabi mo kasi kapre ka. Sabi mo, mahal na mahal mo siya. Nagbago ng mukha nyo. Anong masasabi niyo sa Panginoon? Anong sabi niyo sa manonood sa inyo? Kayo nung sasabi, anong sasabihin niyo? Ba't kayo naiiyak? Salamat ka. Huwag kayo maiyak, maiyak kayo sa Diyos. Dahil siya nagpagaling sa inyo, hindi ako. Alam ko na kasi may kapre, may sanib kayo dahil nakita ko meron nakahatang sa likuran nyo. Umiyak tuloy si ate. Wala tayong magagawa, pinagaling kayo ng Diyos. Siya ang may ayahan niya. Pinagkalog niya lang sa akin yung mata na makita yung nasa loob ng likuran nyo. Nawala po yung sakit nyo? Opo. Pagkadating nyo sa bahay, lahat ng suot nyo, pati ang bra nyo, pati ang panty nyo, pati suot nyo, basta yan, buhusan nyo ng tubig na sa timba, sa planggana. Tapos yung damit nyo, yung higaan nyo, mag-asawa, pagpagin nyo. Yun lang ang magagawa ko. Tapos yung ngayon, sabi ng aking ama, uminom ka lang daw ng kahit isang biogesic lang. Kahit medical advance, para yung
yung mga natirang sakit mo sa ulo mo ay mawala na. Tatalob na daw sa yung gamot. Isa lang ha. Kumain muna kayo, syempre. Wala na taga-sakit. Wala na. Makakain ka na. Ayaw po kumain yan. Buti po kagabi. Ayaw po yung kumain. Paano siya kakain? Nakasampa sa kanya yung kapre. Alam ko ano yung nakasampa doon sa likuran niya eh. Kaya nga sinabi ko sa inyo, kita mo wala siyang alam. Sinabi ko ba yun? Oo, sinabi mo. Mahal na mahal mo siya. At sinabi mo rin na doon ka nakatira. O, kita mo. Ano magagawa natin? Ang Diyos ang nagpasya niyan. O, ano pakiramdam niyo sa ulo niyo? Wala nang init. Wala na kayong init. Malamig ng pakiramdam ko sa inyo. Kanina, para kayong 75% ang init ng katawan niyo. Para kayong bumabaga sa apoy. O, ayan yun yung kapre. Hindi na yung babalik. O, salamat na lang. Ano ko sabihin niyo? Salamat sa mga nanonood. Thank you po. Salamat po. Salamat din po. God bless po sa inyo. Picture na lang tayo. May susunod tayong pasyente. Maraming Sige po. salamat Thank you. Next naman.